So dito tayo sa mga panindang bangus ni Boy Bangus. Ang presyo po ng kanyang kada piraso ng bangus dagupan ay 150. Isang piraso. Fish market at malaki ang tubig. So wala tayong nakikitang mga nagtitinda sa bandang ibaba, no? So yan po yung sitwasyon po dito. Morning po. Morning, Boss Lando. So ito po yung mga latag ni nanay ng mga gulay, no? Yung mga pakbet. Magkano po kilo ng pakbet? 70 isang kilo. Ay, 70 pesos isang kilo, no? Eh, yung upo po, Upo, 50 na lang. 50 pesos. Per kilo po, isang piraso. Pirasa, Boss Lando. Ayun, 1 pieces na upo. Ayan po yung presyo ng laman. Walang tatanggap sa'yo. 200 pesos na kilo, no? Ng yellow pin tuna. At 370 sa per kilo ng golden pompano. 180 ang kilo sa mga ulo. 220 sa mga laman. At laman po ng mga tambako ay 120, ulo 80 pesos per kilo. At mga pusit na naman po, nakakita tayo, ayan, no? Tumpukan po, no? Magkano parrot fish? 160. So yun po yung presyo ng parrot fish, 160 ang kilo. Tapos meron din po tumpukan dito ng mga bisugos, 100 pesos. Lumot, 250 per kilo. Yan po yung mga isang maya-maya. Magkano kilo? 120 na per kilo, no? Kuya Warren, update lang natin yung mga presyo ng isda mo. Gano'n lapo-lapo mo ngayon? 220 sa mga bitilya. 240 sa per kilo. Yung update na natin yung mga presyo at di na busy. Dito po magkano kilo? 260 na per kilo, no? So yun po yung mga ina-update natin mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Yung sagisi mo magkano? 200 na kilo. Ito 220 sa mga isdang binluan, no? So yun po yung price update na ating pong ina-update sa kanilang latagan po ng isdang bato sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, good morning. So, kasalukuyang ganito po ang sitwasyon dito po sa kahabaan po ng Malabon Fish Market. At walang ulan pero may tubig baha, no? So, nakita naman po natin, ayan. So, may tubig pa rin po ang kalsadaan ng Malabon. So, update natin yung mga presyo ng kanilang mga latagan dito sa may tulay. Ito po yan. At yan po lahat nakapwesto ang mga vendor na nagtitinda po lahat ng mga seafood. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So dito tayo sa mga panindang bangus ni Boy Bangus. Ang presyo po ng kanyang kada piraso ng bangus dagupan ay 150. Isang piraso. So yung mga tumpukan po dito may halagang 50 at 100 pesos sa mga galunggong. So yan po yung mga latag po nila dito na inyo pong mabibili. Magkano kilo ng galunggong? 200 pesos pa rin po yung per kilo ng mga galunggong. At yung magkano espada mo? 180 na lang. Ayun, 180 po, no? Na per kilo. 150 lang dagupan tunay, 150. Tapos 200 pesos na kilo ng mga hipon. Puhunan. 150 lang punan niya, no? Tapos ang mga mangga po natin dito ay 80 pesos per kilo. Boss, 200 na lang po siya na. Kasi hindi ka lang ako. Marami na ba? So ito po yung kalsadaan ng Malabon Fish Market at malaki ang tubig. So wala tayong nakikitang mga nagtitinda sa bandang ibaba, no? So yan po yung sitwasyon po dito. At yung mga motor po natin ay wag na po nating isuong. Baka mamatayan lang po tayo ng makina.
at gumastos pa tayo ng malaki. So nakakadaan pa rin po dito yung mga 4 wheels na mga sasakyan, no? So dito tayo kay Nanay. Nanay, good morning po. Morning, Boss Lando. So ito po yung mga latag ni Nanay ng mga gulay, no? Yung mga pakbet. Magkano po kilo ng pakbet? 70 isang kilo. Ay, 70 pesos isang kilo, no? Eh, yung upo po, Upo, 50 na lang. 50 pesos. Per kilo po, isang piraso. Pirasa, Boss Lando. Ayun, 1 pieces na upo. So, yan po yung mga latag na mga gulay, no? Na inyo po mabibili rito. Ayan. Nay, salamat po. Thank you, Boss Lando. Salamat. Dito tayo sa mga update, no, ng mga hipon. Ayan po yung presyo, 230 at yung mga tilapia. Tinda po ito ni Boy Tilapia, no? 90 pesos kada kilo. Oh, tinda ni Materi. Tingnan mo. Itsura ng tilapia niya kaya nakabili ng motor. Good morning, good morning. Ayan, yan yung mga latag ng tilapia, no? Tingin nga siya. Patong sa madumi. Kala malinis ka. Boy Burak. Di na Boy Putik. 300 daw. Talagang 300. Tingnan mo, ganda ng ipon namin. Yung tilapia niya may contact lens. Oh. Anong kulay? Puti. Kulay puti. May contact lens daw. Diyan pumapatol sa madungis. Ang makulit pa yan. Kanina 80, ginawa 90. Ampon. Oo, ampon yan, ampon. Tinapon ng magulang kasi madumi. Ampon. Hindi ako ampon, boss. Ayan po yung presyo ng laman. Walang tatanggap sa'yo. 200 pesos na kilo, no? Ng yellow pin tuna at 370 sa per kilo ng golden pompano. Per kilo naman po dito. Ito. Yan. Ulo, 60 pesos. 80 pesos na kilo ng buo, no? So, latagan po ng gulay. Thank you, thank you. So, na-update natin yung mga presyo ni Boy Tilapia. 90 pesos sa kilo ng mga tilapia, no? 50 pesos sa mga galunggong na tumpukan at 180 sa kilo. Dito naman tayo sa kabilang side na ating pong ina-update. So, yung mga presyohan dito. Shoutout sa'yo, Pogi. 160 sa mga gulyasan. So, dito 180 ang kilo sa mga ulo. 220 sa mga laman. At laman po ng mga tambako ay 120. Ulo 80 pesos per kilo. 200 na kilo ng mga hipon. So, ito po yung mga latagan na ating pong ina-update sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan po, 150 po, 3 piraso na tumpok. Mga yellow pin tuna, 130 na kilo. Sandalo, oh. So, ito po yung naman ng mga isdang imelda, no? Big hit at tinatawag nilang maya-maya. 120 per kilo sa mga laman. May tumpukan din po sa halagang 50 pesos. Shout out, good morning. Ang laki ang tubig. Oo, hindi nga mailusong yung motor ko. Uwi ako sa Dampalit eh. Hindi ko mailusong. Iikot pa tuloy ako niyan. Aabutin makina ko eh. So yung mga tumpukan po dito na mga dalagang bukid, ayan, mga 100 pesos, no, na tumpukan. At mga bangus pandaing. At mga pusit na naman po, nakakita tayo, ayan, no, tumpukan po, no, sa halagang 100 pesos. Madami na at makakapag-adobo ka. Yan mga isang tulingan o espada. At yung mga tumpukan po dito ng mga galunggong, may 100 pesos at 50 pesos.
Ito, mga tumpukan ng mga itong matambaka, no? May mga tulya. Ayan. Sap-sap na ubat. ₱50 tumpukan. Dito rin po, mga tumpukan na bentahan, no? Yes, yes, yo. So, ayan po yung presyo ng yellowfin tuna, 160. So, ito yung mga latag, tilapia Batangas. ₱100 per kilo. 165 kada piraso ng bangus dagupan, meron po 175. Magkano parrot fish? 160. So, yun po yung presyo ng parrot fish, 160 ang kilo. Tapos, meron din pong tumpukan dito ng mga bisugos, ₱100. Tapos, ayan po yung mga panitan tumpukan din po ng mga galunggong, 50 at ₱100 ang yellowfin tuna. Boss. Tara. Kami, tinapa po. Tara, boss. So, yun po yung presyo, 130 per kilo na mga yellowfin tuna. So, akit na tayo dito sa itaas dahil dito may mga latag din po silang inilalatag na ibinebenta sa mga mamimili, no? Dito, pusit lumot, 250 per kilo. Oh. Morning po. Tapos kinabukasan lalaki. So mga presyo po dito ng mga latag ng yellowfin tuna ay 100 ang kilo, no? May mga tumpukan din po na inyo pong mabibili. Tanghi po ni Ate Potpot ay ₱200 na kilo. So dito tayo sa pinakagitna po ng tulay at may mga latag din po dito. Yung mga nasa bandang ibaba po ay nagsilipatan po rito sa itaas, no? So update natin yung mga presyo. Dito may mga presyo ng mga tilapia. Tilapia ang Batangas. Di ko nakita ron. Nandun sa baba. Ayaw yata umahon eh. Ayaw niya, tututong siya. Baka patalunin yung mga isda doon. So, yung presyohan dito ng mga tilapia Batangas, no? 100 ang kilo at 120. Yan po yung presyo. Lipat naman tayo dito sa kabila. At dito rin po yung mga latagan ng mga tilapia Batangas, no? Ayan. Thank you, Lord. Hey! Balbaran! Boss Lando! Good morning. So, magkano presyo ng tilapia mo? Mababa na yung Buslando, bumabagyo, 100 na lang kilo. Shoutout po, good morning. 100 na lang Buslando. ₱100, malaki, ganun din. Parehas lang Buslando. Parehas lang po yung per kilo, no, sa malaki at maliit na tilapiyang Batangas. Oo. Te, 100 lang te. Lodi, thank you, salamat. Sige. Baba pa tayo at update pa tayo sa kanilang mga presyo ng latag sa Malabon.
Shout out sa'yo, Boss Jeff. Ay, shout out Boss Tando. Ayan yung mga latag po ng tulingan, no? 100 pesos na tumpok. Ayaw nilang bumabaro, kaya kami na nag-ano. Kayo na Kami na nag-adjust. Oh, yun, tama yun. Mantis shrimp. Ayan. Talagang ikaw na mag-a-adjust. Ayaw nila kaming babain dun eh. Laki ng tubig eh. Kami na nag-adjust. Kami na umakyat. Oo. Dito na ako. Thank you. Salamat. Alright, so yun po yung mga nakikita nating ina-update dito sa Malabon Fish Market na mapipili o mabibili sa kanilang mga latagan. So yan po yung mga per kilo, 100 pesos at 120, no? Na tilapiyang Batangas. Good morning po. Ayan, no? Mantis shrimp na tumpukan din po na bentahan dito. Baha nga, laki ng tubig. Ayan, tumpukan po ng mga isdang gulyasan. Salamat! So, binabaybay natin at bababa na tayo dito sa Malabon Fish Market. Dahil nakita natin napakaraming mamimili, no? So, araw po ngayon ng linggo. Morning. So, sapsap na hubad ay 50 pesos na tumpukan. So, marami sa ating mga kababayan ang dumarayo, no? So, hindi natin tinututok ang ating camera sa mga namimili. Dahil nga, syempre, iniiwasan din natin na makita yung ibang mga tao na pupunta sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ayan, yan po yung mga presyuhan ng kanilang mga latag. Oy, sitaw, pipino, cucumber. Cucumber. Sitaw, cucumber. Yan po yung mga isdang maya-maya. Magkano kilo? 120 na per kilo, no? Masarap magsinigang sa miso. Gulyasan. 120 lang din. 120 rin po yung mga per kilo ng gulyasan dito, no? Boy, 200 kilo. Ay, mga Amerikano ka naman. 100 pesos na kilo ng yellowfin tuna. At pwede po kayong pumili. Na ito, cheto lang dito na itong pangat. Hindi, iba yan. Sa iwa naman ito na, kasaka mo. Nay, kasaka. Si Genggeng. Ay, 150 yan na. Ayan yung mga presyo, no? Tapos sa per kilo ng mga bangus dagupan na inyo pong mabibili, 200 pesos na kilo. Oy, shout out sa'yo, Tiyo. Shout out sa'yo. Kasama ko yung mga beautiful girls. Kita mo, wala na, oh. Buti yung mabot ki. Kaya nga. Mga order po na binili rin po dito sa pwesto, no? Thank you, me. Napakabuti mong tao. Mabait talaga yan si Kuya Romy. So, shout out Kuya Romy. Good morning sa'yo. Good morning. Good morning. Magkano per kilo mo ngayon ng tilapia? 100 pesos. Ariyahan na po sa mga presyon po ng tilapiyang Batangas, no? Wala ba magpapapicture sa'yo? Meron na. Wala na stick. Wala na sticker. Ako naman magpapapicture uli. Yun. Wala pa, di ko pa nanin. Iyon, kahit rain or shine, pwede. Ididikit mo kahit sa mo itikit, timbangan mo, kahit mabasa yan, okay lang yun. Oo. Yun ibig sabihin, meron ng income. Yeah, oo. Kailangan na natin magpagawa eh. Wala pa. Pares lang sa'yo, pareli. Dito po may mabibili po kayong bagoong sa halagang 80 pesos na kada plastic. At yung per kilo po dito na mga balsa galunggong ay 140 per kilo. So update pa tayo, medyo mahaba pa itong binabaybay natin sa Malabon Fish Market. Nagkakaroon po ng konting traffic gawa po ng baha po sa bandang ibaba. Yun po yung ating ina-update sa Malabon Fish Market. So pababa na tayo at update na naman natin yung mga natagan po dito ng mga isdang bato na mabibili, no? So dito ayan, mga mantis shrimp, mga tumpukan po ng gulyasan.
$180 sa mga kilo ng mga isdang labahita, bangus, dagupan. 160 sa mga salmon na lokal, golden pompano. Wala yan. So ito po yung mga latagan sa pag-akyat po ng tulay. At dito ay may mga latagan din po ng mga isdang bitilya, ome, lapu-lapu. So busy si Kuya Warren, hindi natin matanong kung magkano yung mga presyo ng kanyang isda. At lipat muna tayo dito sa kabila. Ito, meron din po mga customer. So ito po yung mga latag nila. May isdang binluan sa gisi, lapu-lapu, labahita, torsilyo. Kasama rin to? So magaganda po yung latag nila ng mga isdang bato na inyo pong mabibili. At napakasariwa po ng mga sagisi at isdang binluan. Good morning po, Nanay Noemi. Ate, bili ka na. Gusto mo? Ang lagi nila, 150 lang dyan, 150 lang. Para press. Parehas na yung matata dyan. 22. 180 at saka 140. 320, oh. Tama si. Wala na. 170 lang, te. Ha? 170. 325 yan. Ha? 325. Magkano na ba ita? Ang babae mo walang malapit sa akin. Magkano na ba ita? Kuya, ate. Pakikuha mo na rin yung ano, asang. Kuya, magkano na ba ita? Magkano kilo? 220. 180. Yan po yung binluan sa halagang 220 na kilo. Kuya Warren, update lang natin yung mga presyo ng isda mo. Gano'n lapo-lapo mo ngayon? 220 sa mga bitilya. 240 sa per kilo. Yung yun, 200 pesos. No? Yan po yung mga update natin sa mga presyo po rito na paninda po ni Kuya Warren na mga isdang bato, no? Kuya Warren, salamat ha. Thank you. Update na natin yung mga presyo at di na busy. Dito po magkanong kilo? 260 na per kilo, no? So yun po yung mga ina-update natin mga isdang bato dito sa Malabon Fish Market. Yung sagisi mo magkano? 200 na kilo. To 220 sa mga isdang binluan, no? So yun po yung price update na ating pong ina-update sa kanilang latagan po ng isdang bato sa bayan po ng Malabon Fish Market. Salamat ha, thank you. Alright, so nakapag-update tayo dito sa Malabon Fish Market at sa kanilang mga latagan, no, ng mga presyuhan ng mga isda. At kasalukuyan na malaki ang tubig sa bandang ibaba at nakakadaan po yung mga motor na pampasahero dito sa Malabon Fish Market. Pero pag doon na kayo galing sa bandang ibaba ay napakalaki ng tubig, no? Patungong FC Villa. Alright, maraming salamat po. Shout out po sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga kababayan po natin na dumarayo sa Malabon Fish Market, shout out po.
At ingat po tayo sa ganitong sitwasyon sa Malabon Fish Market dahil napakalaki ng tubig. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.